What's up, LNS fam? Nandito tayo ngayon sa the original secret shop. Ito yung sinasabi ng lahat na secret shop. Ngayon hindi na siya secret. Dito yung got goods. Dito makikita yung mga malulupit na hype sneakers dito sa may Greenhills. So let's go! So guys, tong section na to, tong mga stante ng sapatos dito, dito yung mga naka-sale nila, sale items nila. So, hindi ko alam, mga used ba to? May mga used ba dito or ano? Ibang used, 'di ba? So, ibang may mga used, merong mga hindi used. Pero tingnan natin guys, tulad nito. Ito NM dito, price niya 6,500 lang. 'Di ba? Tapos, meron ba naghahanap sa inyo ng Air Monarch? O, 4,000 pesos na lang dito. Ito, Element 55. Mukhang DS to, brand new. 5,000 pesos lang, naka-sale dito sa Got Goods. Ito pa, isa pang Element 87. Di pala 55, 87 pala to. 5,000 din, Element 87. Ito parang used up. So yun, dating 14,000, ngayon 5,000 na lang. Sobrang dami ito, Element 55. Walang price. Boss, magkano tong 5K boss? Oh, 5,000 na rin lang daw. Ayun, ano pa ba mga naka-sale dito? Oh, tong Air Money 7,000 pesos. Air Money. Ano pa ba mga naka-sale na sapatos dito? Mga pambata to. Ito Janowski 4,000 pesos. Janowski. So dito naman, itong mga to, karamihan dito mga used, pero naka good price na rin siya. So ito guys, alam nyo ba to? Ito yung foam posite na isa sa mga pinakamahal na foam posite, diba? Ano nga ulit tawag? Ano ulit tawag dito? Nagbutan ko. Galaxy. Yun, ito yung isa sa mga pinakamahal na foam posite, especially nung araw. Ito guys, used na siya, 46,000. Diba? Ganun kamahal tong sapatos na to. Itong Galaxy na foam posite, diba? Penny. Galaxy, meron available dito. Size nito ay hindi ko makita ang size. Pero available siya guys. Tingnan nyo na lang. Punta kayo sa Got Goods. So, ito pa. Breads. Pero walang price. Used siya. 50k o 50k daw. Breads used 50k, tinan yung creasing, pero 50k pa rin kasi ganun kahalaga yung ganitong sapatos. Jordan classic to. Ito yung may X sa likod. Panalo guys, mga hype na mga sneakers. Kung naghanap kayo yung Jordan 12, ito medyo mura siya, 10,000 lang used. Medyo magandang colorway to, white, all white siya. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Pero anong tawag dito? Oo nga eh, hindi ko alam sa dami ng Jordan na nilalabas. Hindi ko na maalala kung anong mga tawag. Pero to 10,000 used. Tapos ano pa ba? Oh, ito yung medyo may sole step nga lang ng konti, 7,000. 'Di ba? Ano ba? Check pa natin yung iba. Ito Yeezy. Used 25,000. Clay. Tapos may static din, 25,000 used. Diba? Black static. So yan, dito yan matatagpuan sa Got Goods. So guys, dito sa Got Goods, makikita nyo rin yung mga sobrang daming Air Jordans. Kung titignan nyo dun sa taas, ito, isang buong section na yan. Lahat yan Jordan 1. So tingin tayo. O ito, New York to Paris. O Paris to New York. Basta yun yata yun. O ito, Jordan 1 din. Ito hindi ko alam kung anong tawag sa Jordan 1 na to, pero black, tapos suede, ay hindi, buhok. Mabuhok siya. Tapos ito meron tayo nito, Defiant, 'di ba? Available 11,000. Tapos ito Gym Red, available 10,000 pesos. O yan, so dito sa lahat sa ibabaw, puro mga Jordan 1 yan guys. Ngayon dito sa level na to, lahat ng mga number Jordan. So dito mag-start dito Jordan 2. Ayun, Jordan 2 available dito. So wala nang price. Ayun. Medyo mahal to eh. Ito yung Just Don, diba? 43. Just Don, diba? O, Just Don, ito yung medyo mamahaling Jordan 2, 43,000.
Tapos dito meron tayo itong Justin Timberlake. Jordan 3 naman to. Tapos ito recent release, What the Jordan 4. So Jordan 4, meron din sila. Tapos to Dornbecker na Jordan 5. Ito Jordan 6 naman guys, Jordan 6. Dito Jordan 7. May Jordan 8. Wala kay Jordan 9, no? Yun ang wala yata sila dito, wala silang Jordan. Naubusan silang Jordan 9, pero dito may Jordan 10. Ito Dornbecker din to, Jordan 10. Of course, ang pinaka-popular na Jordan 11, Concords, tsaka itong Space Jams. Tapos, meron sila yung mga low, snakeskin, mga low, Jordan 12, Jordan 13, Jordan 14 na pinag-giveaway natin recently. Tapos, Jordan 15. So, meron din sila Jordan 33 na Travis Scott. So, available siya dito. 12,000 lang guys. Oh. Medyo tumataas presyo nito. Kung ako sa inyo, kuhanin nyo na. Dito naman sa baba, mga KD, Kobe. Ayan, nandito yan. So, ito yung KD. Dalawa lang yung KD nila. Ito, Weatherman. Medyo mamahalin itong sapatos ito. 26,000. Isa to sa mga malulupit na sapatos ni Kevin Durant. Ito naman yung recent na, hindi to yung pinakabagong sapatos niya. Ito yung before, last year yata to, EYBL. Tapos dito naman mga Kobe Pro Tro. Ayan, nandito lahat. Tapos sa pinakababa, mga Adidas Ultra Boost. So lahat yan guys, makikita nyo lang dito sa Got Goods. Yung prices nila sobrang reasonable naman siya kung iisipin nyo na nasa mall yung mga sapatos na to, itong shop na to nasa mall. Medyo mura na siya guys compared sa iba, pero wag nyo siya i-compare sa mga groups sa Facebook kasi syempre kung para mo doon medyo mahal talaga dito. Pero kung isipin nyo na nasa mall siya, tindahan siya, eh lahat namang to eh reasonable price guys. Ako dito rin ako nagbebenta ng mga sapatos kasi nagko-consign din sila dito. So yun guys, visit na kayo sa Got Goods. So yun guys, papakita ko sa inyo yung mga may init na sapatos na meron dito sa Got Goods. So simulan natin dito sa off-white na to. Itong off-white na to medyo mabigat siya pero maganda yung itsura niya dito. Diba? Ang halaga nito, ang price nito is 35,000 pesos. Ngayon medyo hawig siya, diba, sa sakay. Dito sobrang daming sakay na available. So mabibili nyo siya sa affordable price which is 40,000 pesos. So ito yung OG na colorway ng sakay. So ito yung blue, yellow and red. Ito yung original talaga na nilabas ng sakay na for me, ito yung shoe of the year, sneaker of the year. So 40,000. Tapos meron din sila dito yung kasabay nitong lumabas. Ito naman yung green na colorway, green and yellow. So yun, 40,000. So yung mga sakay nila dito, 40,000. Pero kita nyo naman, quality naman kasi. Ngayon ang presyo ng sakay talagang mataas. So yung nilabas nila na last 3, ito yung isa, yung purple, green and yellow. 40,000 din siya. And then yung white. And then yung last, itong black. Ayun. So ito, so di ba? Napakainit ng mga ano nila dito, mga tinda nila dito sa Got Goods. Talagang super hype, antitindi, di ba? So bukod sa sakay guys, marami pa silang ibang mga malulupit na sapatos dito. Tulad nito, itong Huarache Adapt na yellow, optic yellow. So ang price nito is 30,000 pesos na lang. So dito yan sa Got Goods. Normally ang prices nito nasa mga 35 to 40,000 pa. So dito 30,000 na lang. So medyo steal na yan. May naghahanap sa inyo ng Huarache Adapt. Ito 30,000 na lang. Tapos meron sila yung kakalabas lang, Air Force 1 na Colin Kaepernick, yung football player na sinuspend sa NFL. So yun, no? So available na dito. Anong size nito? 9.5. 9.5. Ayun, 9.5 lang. Maganda. IC sole. Nakita nyo? Diba? Meron siyang number sa ilalim. Pero IC. Yung mukha ni Colin Kaepernick. Yun. Tapos yung number niya nandito, number 7. Diba? 9,500 pesos lang. Available dito sa Got Goods. Tapos
Ito anong tawag dito sa Air Force 1 na to? Ano siya sir? Collab ng Ama Manir. Bago to? Bago lang Bago sir. to. Siya nag-base. Actually guys, pasensya na kayo. Hindi ako masyadong familiar dito. Pero collab daw with Ama Manir. So actually, maganda quality ng leather niya kung makikita nyo. Tapos ito parang kakaiba yung swoosh niya. Tapos dito sa likod mukhang 3M reflective to. Size 10. Ang price niya is 25,000. So medyo mainit tong sapatos na to. Mukhang malupit talaga to, kaya kita nyo yung presyo, 25,000. Air Force 1. Ngayon mapunta tayo sa Jordan. May Jordan 1 na low na recently nilabas. Ito yung napupunit, yung pwede mong tuklapin, tapos may ibang kulay sa loob, parang kaparehas ng cloth. Tapos ano ba, pero ito tela kasi siya, hindi siya katulad nung hindi siya katulad nung nilabas ng Paranoise. Yung Paranoise pala ng Air Force 1. So yun, ito, 'di ba? Pwede niyo anuhin, magkano ba to? 16,000 to, guys. Available sa Got Goods. So ito yung nasa loob yata nito yung UNC na colorway, tapos yung sa isang sapatos naman yung Royal colorway. So yun, 16,000 guys, available dito sa Got Goods. Eto na, Yeezy tayo. Yehil daw yung pronunciation dito, di ba? So itong Yehil, available na rin sa kanila dito. Yung price nito is 20,000, di ba? 25,000. This is 25,000 resale. Huwag na kayong magreklamo kung sabihin nyo mahal kasi dun sa mga groups medyo mura. Tandaan nyo, nandito tayo sa Got Goods. Nandito to sa mall. So mahal ang upa dito. Kailangan nilang bawiin, di ba? So yun. Kaya medyo mahal ng konti, pero kung may makukuha na kayo, di wag kayo kumuha dito, kuha kayo sa iba. Pero yun, at least meron sila. Kung available, easy, pwede pang magbayad dito ng credit card. Diba? Meron din sila nito. Itong Israel. Meron din kayong mga ano dito, diba? Mga reflective. Yan, meron. Oh, hindi ko napapakita, pero may reflective din sila nitong mga Yeezy na bago na to. Kasi ito yung natutuwa ko. Meron silang alien, guys. Diba? Unfortunately, yung sa akin, medyo nahati na natin. So, wala na ako ngayon. Pero, good thing may padating na bagong stock. Pero yun nga lang, naharang sa custom kasi holidays ngayon. Anyway, ito, 38,000 guys. 38,000 available. Kung meron naghahanap sa inyo ng Yeezy 380 Alien, available siya sa Got Goods. Makikuha nyo siya 38,000 pesos. Size 10. Size 10 tong sapatos na to. So, yun, di ba? Grabe yung mga init ng sapatos na meron dito sa Got Goods. So guys, drop by lang. Nandito to sa Greenhills sa may... So guys, nandito tong Got Goods. Hindi na siya secret ngayon. Dati secret shop. Siya yung original na secret shop. Hindi na siya secret ngayon. Pero kung hindi nyo pa alam, nandito yan sa may Theater Mall. Sa may baba, Annapolis Lane. So yun, Got Goods. So yun guys, sana nag-enjoy kayo din sa vlog natin. Dito na naman, sobrang daming sapatos dito. Meron pa mga off-whites. Diba? Tingnan nyo, off-white. Dito mga Kyrie, dito naman mga Lebron, ito mga Jordan 1 lows, dito naman mga Air Max, halo-halo na, dito mga NMD, tsaka Daybreak. So anyway guys, I hope you enjoyed this video, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Until next time.